Hindi ko alam kung ilan sa inyo ang registered voters. Hihingin ko lang sa inyo na sana please go out and cast your vote para hindi masayang. Kung kailangan nyo magpaalam sa amo nyo, baka naman pwedeng ano yun na nyo, medyo yung mga chicks dyan landian na yung amo nyo. Hindi ko po hinihiling na isuporta nyo yung kandidato ko kasi nasa sa inyo po yun. That is your right to choose the candidates that you'd like to vote for. Pero kung tatanungin niyo po ako kung sino yung boboto ko, nandito po nakasulat sa t-shirt ko. Thank you for watching Politico TV. Please like and subscribe to our channel for more videos.